Hold up to! Walang gagalaw! Mga eksena tuwing holdapan. Willing ibigay ang lahat. Huwag kang maingay! Hold up to! Ay! Hinahanap tayo! Sabi ko maingay! Hinahanap tayo, kuya! Sabi ko maingay! Ayan na! Ayan na! Sa'yo na yung ano pa gusto mo? Lahat binigay ko na! Ito pa! Kunin mo na lahat sa akin! Hugutera. Hold up to! Akin na yung bag mo! Akin na yung sabi mo! Ano mo tinatago mo dyan? Ha? Akin na! Akin na! Sabi! Bilisan nyo! Tara na! Okay na to! Tara na! Kuya, huwag kang magsusumbong ha! Sige! Ganyan naman kayo eh! Pare-pareho kayo! Lahat kayo, iiwan lang din ako! Ito pa! Ito pa! Ito pa! Ito pa! Sige na, lumayas kayo! Layas! Magsama-sama kayo! Sanay maagawan. Hold up to! Walang gagalaw! Walang gagalaw ha! Akin na yung wallet mo. Akin na yan! Oo, yan! Akin na yan lahat! Akin na! Bilis! Oo na, yan na! Lahat na lang nun sa akin, kinukuha niya! Makeup experts. Akin na yung bag mo! Oh Akin na yung bag mo! no! Wait a minute! Oh my God! I can't afford to lose my makeup eh! But it's okay. Oh my God! You know what, Manong? This is very expensive. Binigay pa to ng boyfriend ko! We have the same lipstick. You know what? All limited edition collection. I don't understand. Patry na, sis. It's your boyfriend. Ay, ang ganda-ganda ko sis. Try mo din. No. I wanna know about the makeup. Kasi, I studied in Paris. Can I see it? Grabe, sobra. Alam mo, pag-alaman ko doon sa teacher ko na pag nag-makeup ka, dapat nagbe-blend lang sa skin, hindi kinakailangang pumuti. Oh my gosh, I know this brand! Puna! In Paris, sikat na sikat to, sister! Oh my God, Puna! Nakita ko ulit to after how many years? My gosh, I can't remember. Ay, so excited! Puna! Walang laman. Hold up to. Tama na yung wallet mo. Bilis! Ito, sayong-sayo. What is the square root of 10,988.73 times 10,989 raised to the 78th power? Hindi ko alam. Oh, tingnan mo. Yung wallet ko, tsaka yung utak mo, parehas lang. Bakit? Walang laman. Open line. Hold up to. Ano yung cellphone mo? Hold up kayo dyan. Ano password dito cellphone mo? Hindi ko alam. Ba't hindi mo alam may cellphone mo to? Hindi ko nga alam. Kakanako ko lang din yan kanina. Akin na nga. Uy, manong baba mo nga ako. Papa-open line ko pa to. Huwag mong ugaliing manguha ng gamit ng iba. Magsikap ka para GV good vibes. Love lang. Walang hate! Love lang! Jibi, good ba? Jibi, good. Always your number one SM radio station.